Magte-test tayo ng injector ng 6M70 hard start. So, tingnan nyo naman yung injector, oh. Nasirit. Mas malakas pa yung sirit ng ano, backlight isa doon sa nozzle. Oh. At least meron. Pero hindi dapat ganyan yan. Tapos dapat okay. Stop. No, okay. Talagang problema na itong hayop na ito eh. Nasaan yung ano? Yung kasi tinapon mo. There. Ito, nahulog kanina sa makina. Di makatulog bunog ah. Sana talaga pagkalasing ko lahat eh. Ito, medyo okay pero hindi na okay. Test pa tayo na. Ito, saka. Saka, pangalawa. Sting. Kapitan natin ang reactor. Tapos sara natin. Ito talaga wala. Bigyan natin ng load. Wala. Wala lang. Wala lang. Isang bakli ko. Wala, no good. Dalawa na. Stop. $770 hard start. Wala man lang to. Lahat sa baklik na puntaw. Dapat hindi ganyan yan. Dapat walang baklik. Ang ilang baklik niya. No good din. Stop. Stop and listen. M70 rig daw to. Pangalawa. Pang-apat na pala to. Matulog at tubig sa Sa piston. Matulog sa piston. Sila ni micropiece. Galing sa piston. Okay, parang maganda-ganda itong sang ito. Yan. Okay. Ayan, wala din pala. Hinaan natin ng ano para makapag-create. Talaga. Baksan natin. Natin ng load. Good. Stop. Isa yung nakagato. Nahulog pa, basag. Sira nga pala yung isa. Nabunot yung water jacket. Sumama, sobrang dumi. Ito. Magkakabit ulit kami ni Idol ng injector ng 6M70 single AGR hard starting. Ito, nakabitan ni Idol. Pawis pa yan.
Malungkot pa rin daw siya hanggang ngayon. Ayos lang, pero ayos lang daw naman. Try natin mamaya kung pag umandar kung ayos na. Hard start to. Kailangan pang sunduin bago umandar. Kailangan may prime. Sabi ng sabi nila kati. Kailangan mayroong kati. Kati. Ayun. Magkakabit ulit kami ni Idol ng injector ng 6M70 single AGR hard starting. Ito, nakabitan ni Idol. Pawis pa yan. Malungkot pa rin daw siya hanggang ngayon. Ayos lang, pero ayos lang daw naman. Try natin mamaya kung pag umandar kung ayos na. Hard start to. Kailangan pang sunduin bago umandar. Kailangan may prime. Sabi ng sabi nila kati. Kailangan mayroong kati. Kati. Ayun. Okay, well, nabuo na. Kabit na injector, lagyan na ng tubig, may langis na, change oil. Okay, moment of truth. Start, Idol. Okay. Ayaw na, sige pa. Oops. Bubay natin. Diesel. Mandar na kanina ah. Mandar na. Idol. Okay, start. Hindi na hard start. Isa pa. Patay. Okay, start. Oh, natras. Natras. Nakamaksi? Ba't natras? Kalsi. Dito, sa patras. Sumpo ah. Naatras eh. Okay, start. Kaya lang Idol, hindi pa nakakit ng langis. Okay, done. By Idol Mac Motol. Oh, tanga. Tingnan mo nga kung may check engine. Walang nakailaw. Ano nakailaw? ABS. Isa pa daw. Okay, start. Okay na. Nice and good. Okay. Nakandar na. Patay Idol. Okay, start. Hindi na hard start. Isa pa. Patay. Okay, start.
Oh, naatras. Naatras. Naka ano? Maksi ah. Nakamaksi? Hmm. Ba't naatras? Kalsi. Dito, sa paatras. Lusong to ah. Naatras eh. Okay, start. Kaya lang idol, hindi pa nakakit ng langis. Okay, done. By Idol Mac Motol. Oh, tanga. Tingnan mo nga kung may chicken gen. Walang nakailaw. Ano nakailaw? ABS. Isa pa daw. Okay, start. Okay na. Nice and good. Hey! Magkakabit ulit kami ni Idol ng injector ng 6M70 single AGR. Hard starting. Ito, nakabitan ni Idol. Pawis pa yan. Malungkot pa rin daw siya hanggang ngayon. Ayos lang, pero ayos lang daw naman. Try natin mamaya kung pag umandar kung ayos na. Hard start to. Kailangan pang sunduin bago umandar. Kailangan may prime. Sabi ng sabi nila kati. Kailangan mayroong kati. Kati. Ayun. Okay, well, nabuo na. Nabit na yung injector, lagyan na ng tubig, may langis na, change oil. Okay, moment of truth. Start, Idol. Okay. Ayaw na, sige pa. Oops. Bubay natin. Diesel. Mandar na kanina ah. Mandar na. Patay Idol. Yeah, start. Hindi na hard start. Isa pa. Patay. Yeah, start. Oh, naatras. Naatras. Naka ano? Maksi ah. Nakamaksi? Ba't naatras? Kalsi. Dito, sa paatras. Lusong to ah. Naatras eh. Okay, start. Kaya lang Idol, hindi pa nakakit ng langis.
Kay Idol Mac mo, tol. Oo, tanga. Tingnan mo nga kung may check engine. Walang nakailaw. Ano nakailaw? ABS. Isa pa daw. Okay, start. Okay na. Nice and good. Hey!